Hello po mga viewers, magandang hapon po sa inyong lahat. Welcome po dito sa aking channel. Ako po ay isa sa mga gumagawa ng sasakyan. Ang sasakyan po na ginagawa ko ay MB100 van. Sa lahat po ng nais na magpagawa ng sasakyan, pwede po akong i-message. Text dito po sa aking number. Bago po natin panoorin itong video na ginawa ko, ay huwag niyo po muna kalimutang i-share, like, at i-subscribe itong aking video para po sa mga susunod na gagawin kong video ay ma-update po tayo. Dito po sa van na ginawa ko, nais ko po na ipakita sa inyo ang isang MB100 van kung paano po ito nasunog. Paano rin po ito i-restore hanggang sa ito po ay maibalik sa dati niyang anyo na maayos. Stay tuned mga kaibigan para po malaman natin kung ano dapat natin gawin kapag po tayo ay gumagamit ng sasakyan at para po maiwasan natin ang ganitong mga pangyayari na maiwasan natin masunog ang ating sasakyan.
Paano nga ba maiwasan para hindi masunog ang mga wirings ng isang sasakyan? Kailangan hindi natin ito dapat na lagyan basta-basta ng wire or gustong maglagay ng accessories kung hindi dadaan sa mga relay. Hindi naman masama maglagay. Lalagyan mo lang ng relay at mga fuse para hindi masunog. Dahil pag walang nakalagay na relay direkta sa battery, pag hindi dumaan sa control panel, iba ang voltage na lumalabas sa yung ang pinaka-amperahe niya. Yun lang ang tips ko sa mga gumagamit ng sasakyan, lalo na't may kalumaan na mga sasakyan. Kaya dapat aware tayo sa mga posibleng mangyari. Kinakabit na rin ang fuel line. Ito medyo mahirap gipit dahil nasunog din ang fuel line, kaya papalitan na rin.
pati sa harness na papuntang starter, ascending unit ng langis, at pati sa temperature gauge. Okay na ulit. Patayin ko pa rin ha. Ito, pinalitan na rin yung booster niya, pati ang lagay ng fluid, at accelerator cable, ito palit na rin. Yan. Isame, palit na rin. Yan, hanggang simula una hanggang likod. At pati ang mga evaporator ng likod. Pati itong dalawang upuan sa unahan. Cover na sidings, pinto, kaliwat kanan, palit. Yung ibang accessories, tupalo na lang. At dyan po nagwawakas itong proyekto na aking ginawa. Sana po ay nagustuhan ninyo ang video na ginawa ko. At abangan po ninyo ang mga susunod kong gagawing video para po ma-update tayo sa lahat ng mga gagawin. Maraming salamat po sa inyo. Hanggang sa muli.